Trabahong hangad ni Mary Jane Veloso ng mga ibang bansa noong April 2010. Pero lingid daw sa kanyang kaalaman, ang pinabitbit umano sa kanyang maleta ng recruiter pa Indonesia, may laman palang mahigit 2 kilong heroin. Nadiskubre mga ito pagdating niya sa Yogyakarta Airport. 6 na buwan matapos yan, hinatulang guilty sa kasong drug trafficking si Veloso at sinentensyahan ng kamatayan. Kami po ay natatakot. Nagbuhat nung nakulong po yan ako dahil yung nag-recruit sa kanya, tinatakot po kami. International na sindikit daw po sila. Baka raw kami isa-isain o yung anak namin ang papatayin nila sa Indonesia. Pagkatapos sa mahigit 1 dekada sa death row, makakauwi na sa Pilipinas si Mary Jane. Ito na po ang pinakamasaya sa buhay namin, buong pamilya. Lalo-lalo na po yung mga anak niya. There must be a reason for the president to be this confident. If you mean may written agreement, wala pa yung sagot. Pero sila mismo ang unang pumunta sa atin to talk about this. So we're extremely confident it will happen. And certainly our president must be privy of information which would explain his confidence. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, ang pagpapauwi kay Veloso, bunga ng mahigit 1 dekadang pakikipag-usap sa pamahalaan ng Indonesia. Nagpasalamat din siya sa bagong Pangulo ng Indonesia na si Prabowo Subianto. 4 na taon at 3 administrasyon nga ang inabot ng laban para maisalba ang buhay ni Veloso. Ilang beses inapila ng Pilipinas ang kanyang kaso. Noong April 2015, napabilang si Veloso sa 10 convict na itinakdang bitayin sa Indonesia. Pero hindi natuloy matapos sulatan ni Noy Pangulong Noynoy Aquino, si Noy Indonesian President Joko Widodo para humiling ng clemency para kay Mary Jane. Direkta rin kinausap ni Aquino sa telepono ang Noy Indonesian Foreign Minister at nagpropose ay konsiderang gawing testigo si Veloso laban sa mga nag-recruit sa kanya. The Indonesian government has stayed the implementation of the death sentence on our kababayan Mary Jane Veloso. Kasunod na rin yan ng pagsuko sa pulisya ng recruiter ni Veloso na si Cristina Serio na nahaharap sa qualified trafficking persons, illegal recruitment at estafa. Sa pagpasok ng Administrasyong Duterte, ang naging posisyon ng Pilipinas, gawin kung anong naayon sa batas ng Indonesia. He said, follow your own laws. I will not interfere. Pinayagan naman ng Indonesia na makapagbigay ng testimonya si Veloso laban kay Serio at isa pa niyang recruiter na si Julius Lacanilao. Hanggang nitong September 2022, sa pag-upo ni Pangulong Marcos, muling umapila ang pamilya ni Veloso na hilingin kay Widodo ang executive clemency. Pero natapos ang termino ni Widodo nang hindi nare-resolve ang kaso ni Mary Jane. Pagpasok ng pamunuan ni Indonesian President Prabowo Subianto, tila nagbago ang ihip na hangin. Ay kay Indonesian Chief Minister for Law and Human Rights, Yusril Iza Mahendra, ang pagpapauwi kay Veloso ay sa ilalim ng bagong pulisya ng Indonesia na transfer of prisoners. Tinanggap daw ng Pilipinas sa mga inilatag nilang kondisyon para rito, kabilang ng paggalang sa desisyon ng kanilang korte. Kaya pag-uwi sa Pilipinas si Mary Jane, hindi sa tirahan sa Nueva Ecija ang kanyang diretsyo, kundi sa piitan na tutukuin pa ng pamahalaan. Ang Correctional Institute for Women sa Mandaluyong ang isa sa mga tinitingnang pwedeng pagdalhan kay Mary Jane. Makulong man, ligtas na si Mary Jane mula sa bitay. Dahil batid naman ng Indonesia na walang death penalty sa Pilipinas. Pagdating ho niya dito, she will be serving the sentence that was meted in Indonesia. So itutuloy lang po niya yung sentensya niya. And I think it's worth emphasizing also that the most important aspect of this all is the difference in our laws. No? There, they allowed the death penalty. Dito ho, alam naman ho natin lahat na abolished po. So wala ho tayong death sentence dito. Ang kay Mahendra na sa kapangyarihan na ni Pangulong Marcos na bigyan ng pardon si Veloso. Bagay na gusto mangyari ng kanyang mga abogado. Tulak natin ay absolute clemency, which even the coordinating minister of Indonesia expressly stated that is now going to be the responsibility of the Philippine authorities whether or not to grant clemency. Sana nga po, tuluyan na po makauwi si Merdin, huwag na po sana yung makulong pa. Ang hiling ko po sa gobyerno natin, sana po, kung makauwi si Merdin, bagay po sa bahay namin. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.